Sa bowl, ayan, ilagay natin yung ating sinala na tuna. This is my favorite, one of my favorite. Actually, siya yung, sa lahat ng palaman, siya yung pinaka-favorite ko. Though, meron din naman akong iba, kaya lang siya yung pinaka-favorite ko. So, para mas masarap, durugin natin yung tuna. So, depende yan sa inyo, no? This is original flavor. So, pwede rin kayong gumamit ng spicy flavor. It's all up to you. Then, kapag medyo nadurog nyo na yan, pwede nyo nang i-add ang inyong mayonnaise. Yan. So, hindi ko muna ilalahat kasi baka mamaya kulangin. So, at least may matitira pa siya. Yan. So, haluin lang natin siya ng haluin. Yan. Then, you can add, pwede kayo maglagay ng sibuyas kung gusto nyo ha. Pero ako kasi, I prefer not to. Pero okay siya kung may sibuyas. Okay lang din kung gusto nyo. So, lagyan na natin siya ng paminta. Unti-unti lang muna. Kasi baka mamaya mag-iba na yung lasa. And, you should add a little bit of salt. A pinch lang naman ng salt. Ayan. Though, yung iba hindi na naglalagay. Kasi masarap na siya. Timplado naman yung mayonnaise sa ating tuna. Haluin natin siya ng haluin. Then maya-maya, pwede na natin siyang tikman. And fresh from the batch, syempre, titikman na natin yung ating nagawang tuna palaman. Para sa ating tuna sandwich. And of course, I'm having my bread with gardenia. Gardenia, beke namin. Shout out. At alam nyo ba mga moms, sa part ng mga tinapay na to, gustong-gusto ko talaga yung nasa ibabaw at saka yung nasa ilalim. Ako lang ba yung ganito, yung talaga makikipag-agawan ako para sa una, yung nasa ibabaw at saka sa ilalim. Kasi wala, trip ko talaga siya. Yan. So, wag nyo muna masyadong damihan kasi baka mamaya maumay kayo. Pero ako talaga, I really love this. Because this is my favorite. Let's try it. Ito na yung magiging dinner ko. Sisikapin na natin makabawas talaga na mas malaki pang timbang.